Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rod ti surat, di pagkasalitaan, di pagayam tayong Martina, na binauluan na iti OFW. Dear Manong Nemi, kasla mabriat ti barukong ko Manong Nemi, idi agpakada akon kadagiti dua kalalaki nga anak ko. Oen Manong Nemi. Dagiti dua nga lalaki nga anak ko nga da June ken ni Joel. Nga ni June Manong Nemi kadadradwar na laeng elementarya. Sa nga pulo ket dua ti tawen na. Ubing pay. Ken kastamatan ken ni Joel nga sa nga pulo man ti tawen na. Manong Nemi. Inagpagada kadakwada tapos nila kastagat agturong ako niti Singapore akas may isa DH wano OFW ako nada. Diyak kumakayat nga panawan Manong Nemi dagiti duwa anak ko. Gapo tobing dapay. Ngam kasapulan Manong Nemi. Gapo adamat arapaap ko para kadakwada. Umuna-unay Manong Nemi. At nabalay mi nga nagdiswan, di daga nga tawid idi day di predi nga asawa. Ngayon patta, saampay nga naituloy, basit. Kayat ko Manong Nemi ipatakder nga balay kat kompleto ti alikamen, napintas, napinis, napalitadaan at tiles na napintaan. Abalawlawan ti gate, kadadarehas na unong gate na. Nakayat ko Manong Nemi, nga orit halula nga kwarto. Kwarto ming agasawa ko ma, nga maumanta na sawa. Kwarto da June kani Joel. Kasta darapahap ko Manong Nemi, salas kin kusina. Ken siyempre mapaadal ko dagiti duwangan anak ko, iti kayat danto a kurso. Dua idin nga tawen tinapalabas sipud da disgrasya ni Freddy nga asawa ket natay Manong. Mabrihat ti barokong kukunak. Dada kayat kuma nga talawan digit anak ko iti kasdiyan nga kinaganusda. Agsangsangit ak kaya oray sudag sangsangit da. Kapag sibud panagdakkel da Manong Nemi at danakem da trinatar ko ida ka na siya. Dinungdungok ida. Nagserbiyak kadakwada. Binagbagak ida ni kakida tinanay nga disiplina. Imbarik na kadakwada Manong Nemi ti pamatay kan dungo ti mais sa nga ina. Ngam apay matitahan nga umadayuak. Dahil tati salsalud-suden dagit anak ko Manong Nemi. Apay nga umadayuak. Asin nun tupay ti mga sikaso kadakwada. Asin nun tupay, ti kamanganda, nga inada, no ada problema da. Asin nun tupay, irin to trakad adayo ti papanak.
Manong Nemi, awang pala hindi ti cellphone. Nagrigat pa lang hindi ti komunikasyon, hindi OFW, kaya hindi panawan. Ngayon mo nakadakwada. John, Joel, mabalin yung tinulong anak ko. Amo yung matente agluto. Amo yung matente aglaba, amo yung matente agdalos. Makapagsinakit kayo, makapagtinulong kayo. Ti aramin na para ka na kayo, nako. High school kanton June. Pangala ako matibag edad ko pagbasam nang runa ito nag-college ka. Idin to tao man ti masdup na trabaho. Mangluak tila ba? Aglaok ko ti kang kanen nga nagsususur. Mapanag patagabo. Mapanag agbaling ng servidura. Ngam saan nga umanayan nako? Dito yung tinapinda sa gundaway ko. Rap na mapanagtrabaho ti balas si tao. Binulangak ngagpauid. Inararakop ko idama nung naming ikabayatan ngagsangsangit da ka nagsangsangit kami. Sa ko insublatin ka ni Cousin Melda. Ni Cousin Melda manong naming saan kam lang basta kasinsin no di kat nagkasadar kami. Best friend kami manong naming agkaruba kam lain. Isupay manong naming ti may nga rason no apay nga talaga nga kayat ko ti mapan makigasang-gasat ti balas yu tao. Taada ni Melda, ti asawa na, kanduamet nga anak na. Manong Nemi, ti pangibatyak, ako nak, kasin, gayem, pakikit-kitam dagit anak ko. Ureta, kaya damat tagsulsulo, pakikit-kitam la ida. No adamadi nga aramid da, patigmaanam ida, bagbagam ida. No agapad da, anawaim ida. Sikat ibatik na pa nakainadad to'y kasin, pang-asin. O sige, awan ti magdanagan. Basta, agpawid ka. Uwin, sikapay lang ti pangipawita. Nabata, siyempre, kapay lang mabaling ni June. Ngayon itong palmo kadakwada, no dat masapol da. Uwin, umanggisay ka matan, ti kaslapan nakagulgunam. Uwin, ako pagdanagan, friend, kasin. Tatalagamat nga adda-kadtan. Adan plane ticket mo, mapangkan. Kaya daw nahot ko kasin. Sabi ko na makasarak ka. Sabi ko taradya, agur-uray ka nga amom, kat na siya at. Sabi ko kat sabi ko tasahan nga baybayan ni Apo Diyos na kitanak ko, basta matin ka na kayo. Yan ni Apo Diyos, tibang tarabay ka na kayon kanyak. E di papang ko pa nakigasan-gasan. Nagrigat, nagtuok manong Nemi. Ti umadayo kadagiti patpateg. Nagruna, nukas jeti edad da nga anak manong Nemi. Ngawang pulos manong Nemi, di kang runaan na mangkita kadakwada no saan. Nga ti kasinsin ko, nga ikit da John kini Joel, nga ni Cousin Melda. Oy manong, ere makadano na ako dito sa Singapore, manong Nemi, no adu, nga miyembro ti pamilya, manong Nemi, ti pagserbya. Ako, agasawa, kaya na kita anak da, nga damat asawa da, kaya anak da. Kasla kayat ko dito matras, manong Nemi. Nangro na, kanidi palag namdamo madlaw ko manong naming asla saan nga tao ti pangyari kanda kanya. Nugit talaga nga alila. Asla ayo manong name. Baon ditoy, baon dita, bugkaw ditoy, bugkaw dita. Saan ko napatangan manong naming ti amo na siyat nga amo. Nung muna tasambat nga rot nga may sang. No apikid di manong Nemi. Ngasla sampikid di ng surut iti kontrata. Dapat kumamanong Nemi kat talo kami ngagserbi kabot talo nga rod nga pamilya. Ngayon siya. Jak payad makudkud manong Nemi tinabudo. Yung maglaki din tanaruwa makitirigat manong Nemi kayang-kaya. Anyaman nga ramid.
Sa nga bali ko manong nemi no na siya at ti panakisarita da sa nga bali ko to ibilang dak nga membro iti dayta nga pamilya ng saan. Wain man. Nakasaysayahat pa manong nemi tarakan da nga aso. To oren no kagalat ka nakapupok. Ngayon, naiimas pa hindi kan kanin na. Kasakti mang pakpakan kan kuha na mang digdigos kan kuha na. Ngayon siyak manong nemi. No labsak tag sao manong nemi. Ted da. Manaksid tirigat ngay nakpaspasa rin iti nasaragak manong naming employer. No, kastang agi na naak kuman manong nami isumat ti panakapanunod ko karagidungan na ko. Kumusta nga tanda John kini Joel? Nangandangatan? Matmaturog dangatan? Nag-assignment da nga ta, sakbay nga. Naturog da. Napangatakinitan ni Kasin Melda ida. Diyos ko. Diyan kumakayat kastoy ka kasasahan ti biyag. Idinasapa nga panakabalok. Idinasapa nga panangpanaw ko kalagit anak ko. Ngayon niya ti mabaling ko kahit kumet ngay kanida tinaran niya ka masakbayan. Diyos ko. Da kayo. Awan sa bali. Nga magtulong kanya. Magtarabay kanya. Magdad kanyak dinanay nga pigsa ken anus ken panagiptor. Pangasiyo Diyos ko. Upat nga tawen manong nami nga adu nga rigat. Wen, kimutungak pagidin. Nakurang titaraon nga may paunag kanyak. Ken nakurang pa'y titurog manong nami. Upat nga tawen nga panakaringpas ti kontratak. Jakton kayat nga pairinyo kunak. Sumapulak ton manong nemi iti sa bali nga amo. Upat nga tawahin manong nemi kinamakam ko ti panagraduar ni John iti high school. Manong nemi kahit kung nga makita saan lang nga ladawan manong nemi ti patpatulod da babayan ti surat. Tila nga itan manong nemi iti nangigastusak iti kwarta nga sweldok manong nemi ti unos ti upat nga tawen. Ti ararapaapek nga balahi manong nemi. Sabi ko mata sa nga picture iti karuba ti patpatulod ti anak ko nga ni June. Sabi ko manong nemi. Nagbakasyon nga rodan manong nemi one day before the graduation ni June iti high school. Iti makitak dagiti anak kon manong nemi kasta una yun. Iti agsagitag diragsak kong nangarakop kadakwana. John, baro ka na anak. Hagrador ka ti high school. Nagwapo ti anak ko. Kaya ingas na launay di paptatag na. John anak, congratulations. Kablawang ka tinaragsaga pa ng turpos mo. Manong nemi, Jack amuno apay. Nga binalis nga agpaiso ni June ti arakop ko ken kuana tenrakos na may titakyag na itibagi ng Jack narik na ti irot ken gagar na nga nakapasangped kanya. Apay, nga ta. Insoblot ko ni Joel manong nemi sumaruno kan tumating nga graduar anak ko. Guwapo ka matakas ni manong mo. Siyempre, iti makitak ti balay. Sampai gaya may napinis ti ruwara. Siyempre kak. Gusto mo lang di plano, talong nga si Led. Bakante di may isa. At isot pa naka master bedroom. Sa agsagay sa dagitan ko ti si Led. Ada TV, reminder, stereo. Ada red da. Ada napidas ng paglutuan da. Ada pa yung washing machine da. Oh, ko nakata. Siya abin ta kimpagar ka rito. Hanga bale. Nagsubliak pa eh. Mapinis itong dirawara.
mabintaan, marugyan to ti alad, tinapinda sa gate. So nalanta, kasin, kasin. Asa ganito ba ti mga sikaso ti panakardin na? Manukad nga bulan ti bakasyon mo. Saan nga bulan? Doon lang alawas. Kaya barbali ko tag-apply. Agsapol sa balik employer. Nagrigat. Upat nga tawin ko nagananos. Imagine, pero nga, nagrigat na nagtrabaho. Sa pala ka nagitipadang mo OFW. Nagiti DH. Nagsasinarak kami ng gusto nga day off ko. At ang mga baga nakasasete amo da, nalagan lang ti trabaho da. Siyak lang di kasya eh. Talukam ko ma. Tatalungar ng pamilya. Hindi may isang anak kilabalay. Ngayon, sisiyak. Ay kaya manak kang kakasin. Di ba nang kitkitap ka na anak ko? Ay kaya manak di pa nang ipatungpal mo. Dagit yung pawid ko. Kapay ko mga jak ipatungpal. As magitam. Sa alay nga picture iti. Yung patulad ko kang saan nga balay ti karuba. Hindi ka talaga balay mo. Siyempre, ang college noon ni June. Kahit sumarasarong tumata ni Joel. Kahit ko nga makapagturpos na ang duwa. Kasan kaya't mo kabaya kaya? Another 4. Wano, saan to palang agritwar ni Joel No mabalin ko bakit sa anak pa din nga. Wala, mga sinabot Diyos. Kimutong ka. Ang garot. Marik na nga talaga, tirikat mo. Ang garot. Imatamad ko kasin. Apay. Apay kaslasang na naragsak dagit anak kong handaak. Gagangay day ta. Apay kasla. Estranghero akinibiyag na. Dito di may isang side effects, hindi yadayom ka nakwada. Siyempre, handa kang magkita-kita. Awang ka ito din nada. Dakalakawa da. Kaslati kong kunada ka niya, makaikawa, awan ni nanang. Kung nakamay takat, maruam ka ito, nga kaawan ti inayo. Kahit ka sa nawan, inruam da nga awan ka. Nga oresan da kung makikita sa mga tamat. Oresan da kung makikita. Basta, adak kwartang ipawit ko katakwada. Sa bagay, natatirigat na eh. Agserserbiya kini sa bahaling nga pamilya. Ngayon saan ko mapagserbiyan, dagit anak ko. Agpeso, kortak, tataramatin da para at kanya man nakasapulan da. Ngayon saan nga makaanay ti kwarta. Una, tasandaman nga maarakop di kwarta, numailid dati may isang nga ina. Namala, ti naskin kita, araramidam ti pagrabigam katakwada. Manaksid, nakayat mo nga agsubli ti dati nga riknada ken ka. Di saan kan nga agsubsubli sa jay abroad. Ikasan nga rin may kakidati na ran niya nga masakbayan. Iso agsubliak. Nagsubliak. Manong Nemi, ini pa ng turpos ni John, siyempre nakaragragsakak, tas yakti mabay kan kuwana. Uwain, kat malagip ko lamat manen, di Freddy, manong Nemi, tano saan nga nasapa nga natayin, di kat siyempre, duwa kam kuma manong Nemi, timang saksi, tiragsak ti anak ko, ang nagturpuso ni ti high school. Di pa nagpaala na manong Nemi, ado digiti imay, tati amuda siyempre, OFW, nagapo iti abroad, tiya agpaala. Mesa-mesa umasadeg, sarabot, ibagbagada. Huwin manong Nemi. Awantin sangpit ko, impawit ko amin. Dati balay, isot pakakitaan, ano nga mambanog ko. Dagiti ginastos, dagiti anak ko, ti unag ti upat nga tawin. Dagiti kinanda, arwaten na, ti managbasa da. Kung nakatagpepay sumit manong. Kalpasan ti duwang alawas manong Nemi.
adan nasarakan jagayem ko manong name nga employer ko. Sikon ken ko ana no saan nga gululbod agit ag-asawa ken duwa nga anak. Okay, no kas lang ti Sir Buyak, saan akong nga marigatan? No agpapeso Baga ket din no. Tinton maduwano na sa jeta. Doon man di makita ko sa bali nga pamilya. Baka daman talo nga pamilya man. Sa nga bali ko na. Kaya agpakadak manen karikit ti duwang nga anak ko. Jud anak. Pumano ka manen nang dua lawas lang. Juan, tanas kinunay. Saan ka pala makigil girlfriend Anak ko. Paano natin nyo nagrigat ti trabaho? Kas makikita yo, imres ti bagi. E di upat nga tawin. Kas lai talang nga makainanaak. Doon nga lawas. Nga sana ka nagtrabaho. Ngayon, siyak ti na nga si kaso ka na kayo. Siyak ti nang iluto ka na kayo. Siyak na nagdalos dati yung malay tayo. Siyak ti nang laba ka na giti mureng yo. Kabayatin nga daak. Baka ito man ang taglaba. Hanga balit adang matuwasing masin. Baka ito man ang tagluto. Ang dapat gaya masidag ka karinderya. Dito ayan tayo. Dapat saan ka nga lukluto. Mabangkit ito tamangan sa jay. Dapat no, pakaiwan na ko mga awan ti magastar yung agas range. Han? Makamukam tulatan lang. Ang pagnagan nyo. Kaya mi. Naruang kami nga awan kayo. Jewel, ipatpatid kayo anak ko. Urewa anak ti sidong yo, da kayo ti balaglagip ko. Barbaring no, nalakan doon di komunikasyon. Awan sa bali nga namin dem anak. No saan nga ti panagbasa yo. Anagahim ti kurso kahit no. Accountancy. Sikan tumad Joel. Baling nga maestro. Nanagsakak tulao na yung anak ko, no? Makapagturpos kayo. Inakarotin na ako. Ipatpatig kayo unay-unay. Sige na, ondang pagtadagang ka na kami. Kayang-kaya may tagbiyagurawan ka. Nga dati dan namin. Ngayon masapo lang. Ngayon mo na kita masapo namin. Uwain, so serbi na nga ron nga parang adayo. Agi pa ulit ni kwarta. Inakon, alain kaya ron din. Oh, nga pala turuраin nyo. Diyan malamang nga. Ano mamalin ko makit ibagayo nga. Santay rula ko man nga kinadayo. Nang, uri ba kami ti kasta? Hamat nga ron nga mabalin. Takayot yung nagbasa kami, han? Para na rin niya kamasak bayad nyo. Ulitan mi nang upat nga tawan na iruam kami. Ore ka sa nupit ginabayag na. Ngimlaglagipin nyo. Adaak nga inayo. Nga maghipat-patig ka na kayo. Numampay saan kayo nga maasikaso. Ngamitin ko ti kwarta ka sa pulan nyo. Uy, mawatan mi ti sitwasyon. Mawatan na ka. Inangaro din. Di magpindasan na manong naimi nagbalinan nga na siya at ti amo. Manong kastoy kumatinamnamak ka rin mo nga amo. No, ada ibagada, ada please. Kindly. Please. Sa danto ag thank you. Opo, nagsayatin. Doa nga anak manong naimi talo ti tawen ti inaudi idin to ta inem ti inauna. Nagbalinak nga yaya ken all around manong naimi agluto aglabag dalos ken dumapay. Hanggang balik ko na ta basit met lang ti lebaak. Hamad nga dakkel ti balay.
Hanggang sila hindi ba nga talaga nakadakdak nakalawlawa. Sa hanggang balik ko na, no idigat saan ka nagbalin ngayaya. Ngayon tama nung nami kat nagbalin na kayaya. Wen, siyak tinakaamo manong nami ng istimar ka nagidua nga babae nga anak dagiti amo. Asa na naglagaan ti trabaho manong nami gabota ubing ti asikasuhek. Tano kasano ti panangasikasok idi manong nami kada Jewel kaniya June. Kastamat ti panangasikasok kada giduang ubing nga babae. Manong nami nga nasa sadag pa yan tirik nada kanya ngem dagiti naganak kadakwada nga busy iti trabaho do. Wen manong sorry nga iso iti inauna kastamot time kini baby Carl. Ti awag da kanyak manong nami tita. Wen ada ba digidigon nawi manong nami isurok dak isurok ida ang sao iti Ilocano ken Tagalog. Hasta orin ti ayayat da manong nami nakusta ka ayayam ko ida. Irapin ko nga iwanin da kabayatan ngagdalusa. Irapin ko nga iwanin da kabayatan manong nami ngaglabaan. Irapin ko iwanin ida manong nami nakusta ngagluto. Kalinto no madigos ko ida manong nami. Diya kamuta. Kasla ti pang-imagine kadakwada ket da June kini Jewel. Wine. Adadan nga siyak ket adada nga mga rakop. Kaayayam da. Kasasarita da. Tanos sasta nga sumangpeten da kita amok nga naganak kadakwada manong nami na imaston di turog da. Ay, Martina. Yes, sir. How's our children? They're okay, sir. No problem. Very good. Mapandan to manong nami ti silada. Mapanda patmatmatan. Makita da manong nami ti kinab bangluda. Kinasalunad da. Gamo ti kastoy manong nami nga parang tratar ko ka kita anak da kaniti pintas ti trabaho ka magustuhan da. Ikadak man ti bonus. Uwain manong nami. Agaganga nga dimtengan manong nami nga dan ko na ito yung cellphone. Manong nami. Nagsurat man tayo ng kita anak ko. Dumawad daw manong nami ti katang dat sa gaysada nga cellphone. Di kiti pala idi kagangay manong nami nga cellphone. Ngem kanginaan manong nami idi nga cellphone iti kid dawan da. Bimali akmat manong nami. Tay bauit ko ba't manin sweldo kadakwada idi. Ni Jonan manong nemi itidad ko nga receiver no kasta ngagpawita. No pay kastapat patulod ak madlata ni Melda pakikit-kitam ko nak digiti anak ko. Kunanawet manong nemi ti surat na nga talaga nga pakikit-kita na ida. Kaya tadahan na napintas manong nemi kanalisto nga communication pabaling ko nga tawagan ni John no kasta nga mo ka makadiingan iti bigat. Sumbat-mat. Lang. Kumusta ka anak ko? Good morning. Good morning. Sala na po yatang ka. Ewan, dala pa namin labasit ka dagit ni Barakadak. Barkada? Makibarbarkada ka? Sisino ko mati. Kas kanya ka mo, barkada na. Ako pagdanagan niyo. Napas na kakabasa. Kumusta na ating mo? Muna tara ingak. Saan kaya kasalid? Na? Sirbi na nga sa kaysakam nga iti silag. Nadapay bakante. Basta na ka may barkadak sa pagturugan na. Hanyo na kung alwadan nyo ti balay tayo mo. Mapinas to dito. Napinas kompleto haan. Noon ito yung arapapi magbalin ti balay tayo. Anda. Pag nanakan nyo. Gada, tumaminsan, video call kayo ito tao. Video call? O pala video call hindi. Gagangay pa lang hindi. Di cellphone. Sulat kong dumat manong naming nga tawagan ni Joel. Kaya nga manong naming nga din mo ora aspay, iti klase at cellphone. Adan ko natin nga touchscreen, Facebook. Graduating hindi manong naming ni June. Makapag-video call kami manong naming. Hello anak, nagwapo ti anak ko ha.
Di ka nagbakasyon? Nagbakasyon kayo na graduarak di high school. Di ka nagbakasyon ita, graduarak kong college. Aman, ang balita, dapat din kasi komunikasyon tayo anak. Baka narigata kita nga makapagbakasyon. Tapay. Siyempre, naruamon kanyak dagit ubig. Anong ubig? Nagbalik na kayaya dito eh. Sana kasi di, una na nga sa anak, awan tinayuanak ng ubig. Nagasgasat pa dito ubig ng taan. Tama si kaso na. Ngimta kami nagkapsat. Anak, saan ka kumagsuot kasta? Kasla natin pelikula nga, pelikula nga nabuyak. Pelikula ni Vilma. Anak, maawatan na maun, maawatan na ka. Maawatan na ka niya nga rin tingong malindayo kat kasto tigasan. Natay na di tatang. Ako mati na Pinas ka trabaho iti Pilipinas. Di na pangkay dita. Agiin na dayo tayo. Saan bali nang? Ako pagdanagan nyo. Saan nga kaskarigidado mga anak na saan da nga may pasning tagbasa. Sayang na giti gasgastusin na nga pagrigrigatan na giti nagad na karakwada. Saan pagdanagan nyo ata kami kini Joel. Ikarimikan ka. Agturpos kami. Takayat mimet. Tiagbiyag nga. Nabintas ti biyag na. Into nagpamilya kami. Nasiyat no astan ako. Agananos kayo. Agiinanos tayo. Nagraduar man nung name ni June na saan ka nakapagbakasyon. Dahil di baga kag bakasyon na manong name ngayon pagpakaasid ha. No, gabuta talaga nga. Awan sa bali nga mga sikaso karagitan nakda. Sandamat nga basta nalaka nga mangsapol itiya, mangsukat kanyak. Kaya numabalin manong naimi kadyak panawan, kadyak kayat ti masukatan. Nagbalin nga napatig kanyak manong naimi digiti dua nga aywan ko. Nakabayatan nga dumakdakkel da manong naimi adadamet. Nga sila ibilang ko idang anak. Nga no may iliwak ka dagiti anak ko manong nemi dagiti duwa nga aywan ko manong nemi iti pangipapasak. Iti iliw ko kadakwada. Sa nakabalagbalin nga nakapatpatigak kadakwada manong. Teko na nga ron din. Adadapi nga siyak. Iti kasla bigbigan da nga ina. Ngem ti inada. So nagbaligtad. Manong nemi. Ngem ako. Sakripisyo lahat nga kasapulan. Kang kanayon ko yung bagbaga. Naggraduar ni June nga jak nagbakasyon. Nakastrek ka nun iti trabaho. Kalpasan ti doang atawan, naggraduar matin ni Joel. Jak man nakapagbakasyon. Umanahin ko na, nag-video call kami, kahit makita, mabuyak ida, manong nemi, i-live da, DJ, mapaspasamak kabayatan ti graduation program. I-video call, no, i-live da, manong nemi, nag-video call da, kahit mabuyak, no kasano ti ragsak, manong nemi, napan nakipaala. Wine. No kasano idi, manong nemi, ti kaado, nagiti pawit ko. Ada dumanin kapot talaga nga imano nagiti gastusan da. Hindi makil na ti sweldo manon. Di magadakas. Diyan ka na panunot tinang ibati ti para kanyak. Wen, puro para amin ang kadakwada. Namuna ta. Handamat kayat nagitay nalakalaing arwaten no gumatang dati arwaten. Hindi nagpaala ni June, hindi naggraduari suna. Pwede grabe. Kastamat manan ka ni Joel. Agimon met no sa anakas ito paala iti ni June. Magbintasan na manong nemi. Bimasitenti. Itited ko kini June gabuta. Adamat yung trabaho na.
Ti makadakas manong. Nag-asawa ka nun. Inyam amo na kanyak manong na midagbaling nga asawa na trabaho na. Trabaho ni Cora. Awan, sana kaskeng ka naggraduar anak. Ha? Abisan ka ng pilit, padam kumamat ng professional. Gusto mo tipat-patik ko. Abi nga kasal kayon. Pagbasahin ko ha, masikugan na. Ada po ko yun. Kastagayan. Manong nemi di ba nagkasar da awang kano ti ornong ni John kasyak ti naggastos. Imbagta nakalaklak ka manong nemi kasaritak dagiti amok no kasta nga ibaga nga da problema kiti kwarta. Bumali ak manong. Ada pa itid nga regalo no kasta nga dagkasangay regalo no kasta nga ada okasyon. Siyak manong nemi no kasangay ak. Ada pa nagigundawin nga. Siyak ti umawag ka na kita anak ko. Hello, John. Nang. Kumusta kayo? O, hindi malagip yo? Malagip nga niya. Birthday yo. Happy birthday. Din to tanong siyak. Manong name i-advance ko pa iti pa nag-birthday da. Why? Sa akong tuig kanina ti pagpaalad da ori amok adan trabaho da. Kahit ko lang raw manong nemi nga maparagsak dagiti anak ko. Amok manong nemi nga do nga tawen nga awanak ti denada. Saan ko kadenden na ida sa anak ang makapagserbi ka na kuwada. Saan ko madalusan, saan ko ilabaan, saan ko mailutuan ida. Isot gabong na manong nemi nga raramidag ti aming nga babae iti kwarta nga edad ko ti kasapulan da wala dawatan da nga isumanlaing iti manglitop kada iti pagkurkura kada kuada. Naging ka manong nemi nga di napupuutan ti panaglabas ti pananguan. Nag-asawa mo ten manong nemi ni Joel. Nagbakasyon ka nang kasaritak ida. Yung mga balaya, mo rin sa nga bakasyon. So, pa nga pagkastuan. Di plete. Masanda nga ito di pagplete yo. Di julangin ka na kami. Tapagastusan mi, di pa nagkasarmi. Mga susuro din ni Joel, manong nemi na nagbalin ng maestro. Ket, anamat ti trabaho na taasama manak. Kas ka ni ipagkura. At tagibalay nangaro. Hindi kami lang nakikita, tipado kumamit lang ng susuro. Di sumat iba itag. Baka masikugan. Masikugan. May katlon doon nga po ko yun. May katlo ko na kata, duwamat yung diputot ni Manong. Kahit ko launay. Ngayon doon ang purguda ko, kahit makaayayam ko ito, di kita pukok. Uwain, yun to nagpurgod ako kahit tikayat ko. No makariingak. Adamang template ti kapek. Kabayatan nga kapkapeak. Mabali nga ito agdangig ti stereo. Agdangig ti radyo. Agboy ti TV. Adan tumanugang ko. Ngagluto, nga mangibaga. Nang mamigat tayo, nakaluto ako. Adan tumangilabakan niya kamanugang ko. Adan tuman na nagluto. Adan tuman na mangibaga nga mangantayon. Mapanagtog paspasyar. Hinagtog pasyar kalagitimol. Hinagtog ag-relax, ag-merienda. Nga kadwa kayo anak ko, kadwa dagit ang puko. Kasati kahit ko. Nagpurgod ako. Ti ado nga trabaho, panagtrabaho, ti mano nga tawen, isuntod pa na ginanak. Siyempre, natungpalan tarapahap ko nga nakapagturpos kayo, nadapayan pamilya yo. Adan na pinnas nga balay, natalgad nga balay. Sige anak, rugi ka man yung tagtrabaho.
pagpagod yun nakpete inauna nga aywan ko. Apay ubing na pa lang. Hanen, mabalasang dan. Siyempre, munong nga to na ya. Si ba din ang rugiak dito eh. Duwa pa yan anak ni June. May sandun ka. Manubay nga tawin yun ta. Andiyak tulan mo. Baka dito yak to ng senior citizen. Manong taon ko na. Manong taon konti ko na yun. Manong nga pa ng birthday ko. Saan nga nagpapaala. Diyak naggastos. Dagiti amok ti magpapaala ka niya. Manong nemi talon ti putot ni June. Duwamaten kini Jewel. 5 dagiti apo ko. Nga makikita makasasay ta kida babae ni ti video call manong nemi. Nung mapikaslasan dang ikaskaso o makikita bubuyan dak. Sa bali kami manong nemi. Iti kaadda ka mismo nga maarakop ko ida, makaayayam ko ida. No kasano ti saan ko pa nakaasikaso ka na kita anak ko, iti magrugi akon nga nagtrabaho ti abroad. Kastamat iti saan ko pa nakaasikaso ka na iti apo ko. Yung saan balik ko na. Dumdeng to ti panawan. Nasaan kong to ida na panawan. Dumdeng to ti panawan. Manong nemi awamit ti madamdamag ko, nga madi nga aramid di kita anak ko. Dukas tang awagak, manong nemi ni Melda, taisot pagsaludsudak. Okay, man. Gagangin lang, adada kita, sandano ka pag kinawatan ng kamsa. Siyempre, may sa nga balay, ti Ayanda, kadada iti dua pamilya. Kasano kami ti sitwasyon na, tsak mo na saludsud. Nagsisina ti banga. Siyempre, alakan pag may sa nga banga, kadua pamilya. Di may sano ka mga kung saan na pag kinawatan na kita kapsat. Kat, siyempre, ipauwitan iso na nga doon, ha? Di ba? Uwan. Iyan adong magkini Joel na raduma. Kat maamuan ni John. Saan ko mga rubengan, ipauwitan kita? Nagsambot ta, daman tin trabaho na, di ba? Ngem, dumawat na latak. Ada ka di man dengan bisyo na kita anak ko? Amo dapat tuminom. Diyan mo ta. Amon sa ni John Tiagsugal. Diyos ko. Pasaray, umay na ko ang gibulong ni Kurang ang asawa na. Nga niya. Agsusugal ni John. Di ko man katugangan ti pangipulungan kunak no ko ang baka kanuno adada makagura ni John. Ni Joel met tsaka mo maestro ito yung nadakano chicks na. Awan tigas tangin sorok kadakwada. Kasano mo mat parang isorong kadakwada. Kadada ka rita. Ewan, kurang ti ba nang magbagak kadakwada. Ibagyaman ng gidi akit nakapagturpos na. Saan da nga nagbisyo, edi tagbasbasa da. Ore pa'y. No muna ta sugal ka. Dakila pa kisungsungan ti sugal. Nagloko matin nga Joel. Maestro pa ya pagbabae. Kasaritak to ida. Binagbagaak ida manong nemi naman pa saan nga nugutin ni June. Gagangay lang na dyan ang. Pagrelaksan. Kaya muna sugal. Siyempre, kaano ka pa yung nangapak nga ron? No mga baka kas pagarikan, baka ipaalam mo lang. Kakanawin ka matla ang mga abak. Gagangay dito ko nakmat. Anong pagdalakan nyo? Saan ako nagpapoit? Tadamatan bag sa pulang. Kurang nang. Talon na kita po kuyo. Dumadalakal da. Bisyo naman, pagatang da, pagatang. Napipindas mo't nga rawatan lang tamat kayat da. Nagpawit ka lang tamat da. Ano nun yung korti-kor tayo? Alaman? Kat ne, andamatan na balay. Kat para kanyak tumatin na.
Siyempre, adamatin pamilyayo. Aramatik tumatin na. Basta nagpauit kayo. Terus sa lutsudok met ka ni Joel. Patpatyan nyo mat. Nasing betak na. Pangingin pa ng mga ordig kwarta ng soldong. Nagsalbi ka na kami. Di ka di papawit ko. Nahayon na. Pakadanagan nyo ay. Giyaman kayo Nakakapagturpos kami. Dan trabaho mi. Una nga adan trabaho yo. Suportahan kayo pa ilang. Kaya wala ka inada kayo pa ilang. Ada ka pa ilang ta. Ano na yung kwartiwar tayo? Manong Nemi, digito'y nga mapaspasama ka manandamag ko. Tindalag ko kinihapon Diyos. Nasabi ko nga, tasaan ko mga nagita, iti adada nga mga irubit ka sa ti pamilya nagita anak ko. Nga sardeng ni June, ti pa nagsugal na. Nga sardeng ni Joel, Manong Nemi, ti pa nagchicks na. Aging ka, Manong Nemi, nga dito'y pamilya nga pagpapaayak, nga nangibilang kanyak nga membro ti pamilyada. Well, saan nga ayop ti bilangan da kanyak, saan nga alila, dudikit imbilang da nga membro. Imbilang da kakabsat, da ser kini madam, dagiti anak da, imbilang da nga inada. Manong Nemi, nakapatpateg ak kadakwada. Akasumat iti kinapateg da kanyak. Nga di mapasamak ti trahedya ti biyagda Manong Nemi may saak nga nakipagladingit. Idi ta mga aksidente ti amok nga lalaki ket natay. Manong Nemi, nakitak no kasano ti panagsagaba ti asawa na ni Madam. Ken kastamat no kasano ti panagsagaba panagsangit dagiti doa nga ayuan ko. Nga babalasang dan Manong Nemi. Kasta unay, ti panagladingit dakas met, iti panagladingit ko. Ti bimusay nga amok nga lalaki Manong Nemi ket imbilang ko kapsa kasla aklan naksayan natayan iti kapsat Manong Nemi. Iti pupusay Manong Nemi ti asawa ni Madam. Sinakit unay tinakam ni Madam Manong Nemi. Wen, kasla dinamatan kaya Manong Nemi ti agmuman. Wen, sana namang mangan no saan kon nga pakanan. Sana nga si kasunpay ti bagi na Manong Nemi no saan ko nga bagbagaanan. Nga kinasaritak mat dagiti dua nga anak da. Nga tulungan da, ti inada, tapno di kastakit makapagbupan, tapno maawat na ti kinapudno. Ngayon tinalaos Manong Nemi nga panagladladingit na. Naidalit iti sakit. May ospital, saan duman lang mairuwar Manong Nemi. Kadsyak, ti panaka nurse na, no at iso na dito'y balay. Amang Ted, kasapulan na nos ka na tumaran na. Mati na. Yes, Madam. Thank you for doing this for me. Madam, ibagakan ko nga naman Manong Nemi nga saan na kong mga ipalubos nga sumarunong nga mapukaw. Papanunutan na ko matikaadda dagit duwa nga anak na. Sa bagay Manong Nemi dan trabaho ti nauna, sumarsarunong tumatan nga trabaho Manong Nemi ti inaudi. Data siguro ti pampanunutan ni Madam Manong Nemi nga kayanan nga panawan dagit anak na. Dagit anak na Manong Nemi nga batsit maubing da palayang di asikasuk ida nga siyakti kang runangan ng asikaso kadakwada. Nga ti parang tartar da kanya ket kasla may kadua nga inada. Nagasumet ti parang tartar ko kadakwada panang ipateg ket panang asikaso kadakwada ket isu dagiti anak ko. Kasla
imay dito Singapore manong nemi dagiti pudno nga anak ko nga dati Pilipinas ket isudan din ang ibukbukak ti amin na pambatig ti may sa ngayon. Nasurok ka makatawen manong nemi sipod pimusay ti amok na lalaki. Idi sumarunumet nga pumusay ti amok nga babae. Nagsasaruno manong nemi dagiti saem sakit pa nagsagaba sinagrap manong nemi dagiti duwa nga aywan ko. Kabutan na tayo ti amada agulpe. Sa nagsaksakit ti inada sagbay nga pimusay. Sa bagay, adumot agundaway ngayon papasda nga inarakop ken kinasasrita ti inada. Sagbay nga nagpakada kadakwada. Nagpadpada da idin nga daan ti trabaho manong nemi digiti anak na naulila na daman. Ay, inamatan digiti apukok manong nemi. Why, dadakailan. Dadakailan digiti inauna. Kalpasan ang makatawan sipod pimusay manong nemi ti amok nga babae. Agkasangayak manen. Saan manen nga malagip digiti anak ko manong nemi. Busy na siguro. Siyak ba nang tinangtawag ka na kuhanan? John. Nang. Lumlumutin kayo ditan. Di kayo pagpurgod. Di kayo mailiw ka na kita po kayo. Sa bali lang natin makikita yo. Sa bali ba't makadanayo mismo? Una talagang napatpatag di kita aywan nyo ditan nganta kami. Anak, saan nga dahil ati isyo? Di ko man nakapagturpos kami. Nagpurugod kay kuman. Sila, ada nga kayat yun, di pamilya nga. Self-serbian yun, anda kami. Saan nga dahil iti issue na? Ano nga ron? Agpaiso, nagbalinda nga napatig. Agasbat ti pa nang ipatig na kanya. Ngayon, samat basta nga. Pagikatak, awan tin sigida nga mangsukat kanyak. Abi nga rin nga marami kaya doon nga madadumad nga OFW. Numalpasan ni kontrata na mayat mo no saan na di employer na masapong nga kawid na. Gabutan ng patigdamit. Napatigda ka na kayo. Napatigda, ken ka, di ba? Napatpatigda nga amang nga kami. Anak, saga ko magsaot ikasta. Kami sa tipod no. Kasi kayo dun sa akin ng oray, nag-senior citizen kayo dito. Apay manutawon ko na. Di ba malakip nga birthday ko man. Happy birthday. Manong nemi, kayat konti agawid. Kayat konti agpurgod. Mariknak, ako mapsutak ng tananong numampay. Kayak pailain. Iso kinasrita kon manong nemi, digiti dua, nga anak dagiti amo. Ngay sudan nagbalin nga amo. Sandak met mabaling ikawid manong nemi. Kaya damet nga si kasud di magbagida. Kabayatan nga. Mangururay da iti mangsukat kanyak. Mangsukat kanyak nga saanan nga bakit. Dudikit-dikit tayo ubing mata na. Nga umay mat makigasang-gasat nga balik nga OFW. Anong nemi hindi naka-schedule yung flight ko. Inarakop ko. Dagiti doang kapsa. Martina. We love you. Ipatpatik kayo, met. Insuro kayo, no? Sasanot Ilocano, taot Ilocano, di ba? Yang. Ipatpatik daka. We love you. Hanapay iti may isa. Other Ilocano. Saan da kanto amalipatan. Manong nemi, nagsakan na. Nga ba talaga naghalisto da makasurusuro no ka na kayat da nga sa lutsudin kanyak no anat Ilocano, no Tagalog, kayat da nga maamuan. Ibagak may ikap-kabesa da mo. Umayak to. No ikanak to tipagpletek. Ito nagkasar kayo. Yeah, sure. Mawatan niyo yung bagat. Yeah. Kasal. Wedding.
Manong Nemi, aring na tilang pagpletek. Idadakan niya ka kwarta. Siyempre, binunalat ang pawita. Teko nak nga Roden, ure da trabaho ng kita anak ko, da pamilyada. Doon ako dalata, agpanayon da pa'y. Arig naman nung Nemi, pagpletek lang, iti awit ko, teko nak nga Roden, nga saan kong inurnungan ti para kanya. Ang abala ko na, adabalay ko. Imposible nga saan nagto nga, serbiyan, dikit anak ko, maramanak tumutin natin swelduda. Han? Nagtatayaban manong na yung plano pagluganak, goodbye Singapore, umaya kon Pilipinas, kat sa anak ton nga pumanaw. Sa anak ton nga madayo, laksid, no adan to, mahalakan niya, ngagturak, ito na dumadumang pagilian, masino ko ma. Sa anak ton nga, umadayo ti Pilipinas, kahit kung tumatapasyaran, dagiti, napipintas nga lugar, iti Pilipinas, kadagiti tourist spots, kahit kung tagpaspasyar, aglang lang ay iti mall, kahit ko, nga dantumang templa iti kapek, adan to dagiti apuko, kakaduak nga buhay TV, adan to dagiti apuko, kakaduak nga mga nagpaspasyar, adan to mangilaba kanyak, mangiluto kanyak. Kumusta ka taman ni Kasin Melda? Nag-aasawa mo tayo, kada dumating ti apuko na. Kinam kadla na ya, numanungan ti kada manong Nemi, nga daak iti Singapore, naman namin lang nagbakasyon, iti lang nagraduar ni June iti high school. Rabi manong Nemi dudumtengak dito'y balay. Wen, nasaan ko yung pagpakamu kadakwada manong Nemi. Takait ko masurpresahin nida. Idada ako niti samot ti balay. Iti labas ti gate. Ada palang sumagmanumat agpag na ada ti ruwar. Ngam di kiti ada iti unag ada di kiti ada to yung danunet ng pamilya manong Nemi. Awan samat ten aramagmag na. Neranamat manong Nemi nga rimuwar iti balay da ni Kasin Melda. Mirmirain na. Martina! Ay! Martina! Kasi, Martina! Bakit ka? Nga moray syakit bakit ako? Hada na pukom. Hada mati na pukom. Inamagin lang nga ya. Hindi pa nawam dagit anak mo. Sa nga pulo kaduwag at sa pulo tabanda. Sa ka lang nagbakasyon ni nagraduar ni John. Ita, hindi mo na puputan. Nagraduar da. Nag-aasawa da. Nagputot da. Natakalan na kita ininaw na kapukom. Imawandan sa amin. Awan doorbell. Yawan Tugtog mga lakad bato, tugtog na gate. Yung tawag kami da. Gara, sakti mang tawag ka da kuwada. Siyakon. Saan mo pa yung na-activate? Ito cellphone mo? Laglagay pa sa balit. Cellphone. Then, SIM card sa Singapore, sa bali ba dito Pilipinas? Sumalaso. Aman. Si Kamaro tinatawag at akwadan. Ni June, tawagat. Ano po kaong natay dan? Tawagan mi dan. Madadan eh. Sibong batin. Hello, auntie. Anak, siyak na ito eh. Nanang? Nadag dito labas ti gate. Ada akon. Ha? Hindi, magbaga mo nga. Awan, nagtabalay. Awan ka tibalay? Awan. Tayo mga rod. Dagdi tayo, nagkilamay. Nakisugal? Sapo yan. Ni Joel nga rod. Diyan ka mo nga tawagan siya, tawagan yun. Di yun kami na yung magpakam mo.
Kahit ko nga surpresaan kayo. Isang matindi na surpresa. Sige, sublat ko ni Joel. Ni Joel, manong Nemi. Nabayag ka nag-ring sa kalbasan na sinumatan na nakastawa na ti al-al na. Andi, amay. Istorbo ka man, Andi. Ano bagam ko, Andi? Saan nga siyak ni Antim nga alda? Siyak din na anang mo. Ayan mo. Abi ka sa anagal-al mo. Adak di tilabas ti gate. Umayulo ka tiri daw. Ti gate. Anak din na. Ano yan mo, Rod? Basta awan nagdita balay. Tawagan nyo ni Elsie. Ati asawa. Mo nga, Rod. Apay gawang ka ti sidong digit pamilyam. Apay patpata ka kinabanong mo. So may tayo. Ayan mo. Nanangin ayan. Bigyan basta. Sige. Hanggang siya kung dito sa turbo nyo. Awakan nyo ni Elsie, di asawa. Uunahin nga ba nakadismaya, Manong Nemi? Sublat di nga tinawagan, di manugang kong asawa ni Joel, Manong Nemi. Isod na kariing, makapungtot pa. Disturbo ka matandi. May mas turugat. Sa pa lang, umamilo ka ti gate. Kadada ni katugangam. Ha? Katugangam? Uwan. Sige, orayan na ka ron. Manong Nemi, isumit lagay na nagbabae. Diyan may strong anak ko kunak tinakam ko. Nakaluklok mong ba't gaya ti manugang ko? Sige, Nelsie. Wala nang. Di ka man lang makit-kita no. Video call lang, Joel. Di nakmat na eh. Di nakmahamad na siya tatawagan yun. Di makita ako mga astilokman ko. Nalayang kamangan siguro. Dumano ngayon. Ako matigitan anak ko. Ako na. Ako ni Joel. Ako pwede manong John. Dumano ngayon. Kasi Melda, tulungan ako magkatagiti gapit ko. Nala, sige. Sarabo ka. Ito sumrekak manong namitunag ti balay nakawarawara. Ano na gitoy? Abi na gitoy. Nagita po ko yun Aming pinasangong inornos. Sumro na namin kitag bibinatuda. Namona no. Ada mapagura di bangir. Glalaban da. Kapsat kontra kapsat. Agakapsat. Kadalapan na disiplinahin da. Kararami da, may man. Pagtungpalan na, apati anak, apati kita asawa. Agapati kita kapsat. Gabuka na gito bing. Ha? Daka mga gabirat, ha? Matlaban na, dakil na tibagi. Kanibagman, saan nga makiraman no ka na kita asawa yo? Damat, mundaway ka sta. Sino na datang silid? Lima ng kura. Di damat ti silid mi. Iti master bedroom nga rod. So tayo nagitubig. No aggaapa da, taksisina da, ngayon nang sadar nga aggaapa, at dadaamin itang inam. Kapag kang rod, saan nang simong batnano? Sibure ka nito pa nakasilad. Kasi, abe kasto tinadak nga, kahit di mo magamin yung pakada ita. Ano kung may pakada mong sumangpit ka, di nang kurnos na kuma. Inuure na ka kuma. Adada ko mga nang sarabukin ka. Adada ko mga napintas, di ka asasaan da, ornos da. Ang napintas mo, doon sa mo yung pagpakamot, tap numamon, no, niya, o talaga klase. Ito matat ngam. Sabi nga, di mo binagbagaan ita. Sus. Binagbagaan mo ita. Saan da madamngag? Imbagata ko na ako nga, imbagata, nakapag-graduar da.
Kaya nakapag-gradual na nga peso. Padparad naman nga daan iti madi nga bisyo. Ada sugador, ada babaero. Jack Paros na naman kasto yung atat nga. Talaga. Pagidak nga ron. Samad nga gibuhay na iti manugang ko. Kaya sarita mi daan. Isak na gidad ako naman. Palisim na kita pukom dito master bedroom. Pero ito'y salas da nga ganda. Yung kariin na da. Kariin mi da ta. Kaya baga mga dadang adakang nga lula da. Tumigat latan. Kahit kung takit na. Eh pagkitaam nga ron. Dito'y akong salas. Piman ka pa'y kasing. Si kamatan ti pa. Sang-sanga ili. Sa bagay ng sang-sanga ili kit pagidaan dito kwarto. Sang-sanga ili ata. Nagit anak mo, apo ko manugang mo ti sanga ili. Agidada iti kwarto. Si ka nga bumalay, agidda kay di salas. Hindi taso pa. Alagi nga rin dumawatan na, dahil tadaking kampungan kan ulas mo. Taginanakan. Kahit ko tagsiyar. Kahit ko tagsukan. Kasi dapat di panagdam. Ana, bumakit ka nga talaga. Bakit akon? Muno ka taon mo. Kanagkasadar tahan. 57 kon. Di 57 kon matin. Dandani tag senior citizen. Naganda kiti salas manom na ni Cora iti nakapuot kat nakita nakmeten magpaisunat inarakop na ngini Elsie takit sanak ng inarakop gabo nga tadakkel ti bagina kat baka masaktanak na arakupen na isunti ng 30 ules ken pungan manom na ano di kayo kwarto mi ni June nga agad nang dito ay kunsalas sana na dito ay aklat ng salas. Sabi nga di mo tawagan niya, June, tapagawid mo. Pag-apakam tumanin. Gananos kayo Kas tumat inadanon nyo. Hanggang bali, sumang patumad lang naging tagkapsat. Ito nabigan. Tapos numaamon nyo na nyo tusto nga paspasamak. Makalawas langin nanang. Ano makalawas lahingit? Guyo dandan dun dito nga balay. Nanitikin mo sa win. Naisalda na ito yung house and lot. Ano yan? Sino nag-isalda? Nagkapsat. Abay nanutot kwarta. Kati ipapawit ko mata amin na kwarta. Gata. Kang kanay man doon maabak ni Jun Sugal. Ngabot at utang na, nagtulagan na kapsa pagbingayan, pangisaldaan na. E nung saan nga mabayadan, ay kakaroto may payang lawas. Siyempre, awan dato yung daga, yan lote. Saan punta dito? Kung nadakit, sumangpet kan, Sekandong timangsa ka. Pangalang na kwarta ka din, pauwin ko amin ka na kayo. Ganam naman ada kwartam. Puna, itos na namin tingin anak ko. Puna, ito na ito yung ganun kakabasamak. Imbas ko mga ginanakon. Imbas ko mga purpurgod ako lang. Imbas ko mga... Pinagkirigata nga balay. Tiginatag mga lote ka rin di asawa. Santon nga ba nga kukuha. Kung kayo doon mabayadan nyo. Kasano ka dakil na? Dakil. Oh my God. Napunay matandi ka sa tingin payo. Impay na kita anak ko.
Balay nga sang patak na balay ko na pagganak, na pagnamayak. Sang gunton nga kukuha. Sang gunton nga balay. Inasahan ko nga masaka. Saan tayo nga masaka? Pamanan niyo. Nakakita kami na pagkasaraan min. Kaso nga, masama ka hasta. Oreda, Elsie. Nakanumat na nakasaga na akaran na. Kansya ka ron. Baka mo kayo tumunta na. Sana ka nakaturo kayo ni Tiday di nga rabi, manong nemi kini di sumangpet ni John, manong nemi. Saan ko binabaot, iso na, iduubing, manong nemi nga Tiday, taka nito, dinanog-danog ko, tibaro kong... Abay, anak ko nyo! Anak ko nyo! Abay, gusto yung nilaramid mo, anak ko. Abay, insult tayo dito ka balay! Abay! Masapol ko! Masapol mi! Po na initin ko, amin na oras sintabo. Awan di batik kanya, kinad ko amin ka na kayo. Hindi amin amin nga awan ti batbati yo. Ti amumi agad na ornong yo. So kapag magisundo ko na, ngasakain nyo na ito, sumangpit kayo. Awan. Awan, ni Manila nga pinagplete. Namuta naman na mayag nga anda kayo dito, oy. Nga da kayo matandang saramihan niya. Na kayo matandang mga amo. Nga gasto ti kanek. Ni sidaek. Kaya't ko matandang ginanang namay. Nga da kayo matandang panggapuan. Ti para kanya. Ay ba nyo dito ginaramin Diyon? Kastamat manong nemi tinaramin ko kini Joel at dinanog-danog ko. Makamuna matala nagsarsarapa manong nemi. Kasmet iti dialogue ni John, ti amuda, kadada kwarta kapag sakak iti balay kan lote. Manong nemi. Hindi makariingin dagiti apukok. Imbas ko nga mainanaan ti panunot ko. Imbas ko adak iti naulumik na lugar. Nga mawan. Nakaring-ring gorda. Agikinamat da. Magkidadak manong nemi. Sino na nga bakit? Apo, siyak ni Lola yo. Ay, Lola Martina, dagaya men. Tesarabo mi. Yan, mangtit ka na. Tesarabo mi. Gimata ka kaya mi. Kana kami na. Awad kwarta kasi mga pwede po. Hindi ko amin kadikitaan. Amayo. Huwag magkaya yung laing mo ka, bakit? Ba't punta ka na eh? Manong nemi dito ka di? Di masang bata. Nambas ko mga umarakop na kita pukukan. Ba't punta ka no taon ti pasaramok ka na ko, ada? Di man la ibaon, di kita anak ko. Inada. Ingay araw ko ba ni Lola yo? Di naman lay baga ni Lola yo. Di pagkapuan nagiti kwartang itidad mi kata ko igatgatang terwatan nyo. Nagiti lamlamutan nyo. Di naman lay baga. Manong nemi kaslakla nagbalik ngagpalpalamay di bukod ko nga balay. Ngari ara-ara pa apag hindi nga ada magitimpla kanyak ti kape. Ara-ara pa apag hindi nga ada magibaga makantayon. Mahuman lahing manong. Punya ti klase di ito nga anak. Manukan ka na po ko. Estranghero ang kanakuwada kapot naman nung katawan nga awalak itidanada kasta ka ni. Kasta ka di ti pagbanagan ti kas kanyak nga OFW kay madayo iti pamilya para laing di masakbayan na. Kasta ka di ti supapak na kanyak ti manung katawan nga nagpataga mo at. Nagsakit manong ni. Ang runa iti sumaruno nga aldaw manong nemi agrurubwat dan. Papanan nyo. Kaya daw mati pagbayad nyo. Pangsakayo dati nga balay kan loted eh. Progyamente pumanaw. Saan kayo nga pagtalawin? Kaya doon saan kami nga pagtalawin? Kaya nga ron.
Sinutsurutan ka na kayo. Ay, saan ganyak? Naloko na ganyan po kayo. Ganyak, baka agbabawi kayo. Sige, June. Baka disturbo kayo lang nang. Di ito man lang maawa ng digit anak mi. Siyempre, nakapsut kayo. Bakit kayo? Mga no, da kay minti ka din nam kita aduntot sa ungamangig ko. Gabuti araramide. Baka kit no, kanayon kaya gapa iti asawak. May handak ka di nga rulatan may sa ini na ito nga balay. Pitbalay yo. Hinapan nyo man insalda. Di makamukay nga magsaka. Ngiti klase yung anak. Ngiti klase yung anak. Imbag manong name itaadan ka sin Melda. Hindi taawanan digit anak ko, manugang ko kinapu ko. Ni ay, ni oy, ni bye-bye, ni babay. Awan pa itimbagada. Nagsakit manong name. Umay ni Melda. Kasi, amo ka saan ka nagluto. Injalangkan ti ka ng mangangkan. Diyak lang kumalagaw awi din. Diyak lang kumalagaw awi din kasi nung kastibat lang di basang petak. Diyak lang kumalagaw awi din. Sabi nga sa mo yung bagang anyak nga stigayam di sitwasyon. Nga niya, nakasaldagayam natin ang balay. Italang amok. Nagiti kinagulo dito eh. Gagangay nga nagulo at duwa nga pamilya may isang balay. Siyempre, nag-aapat na kita anak. Apan tumat na kita nag-anak. Ang dinanog to na kita kapsat. Bakit nasadang pinatay? Sabi kami nga awan ti si Mina ka nakuwada. Apay nga awan ti nagbalay nga may sa ka nakuwada. Namnamahin daan. Ada ka lang tantoy. Ito no. Dumano na the deadline. Kat papanawan dakton ito na ito nga malay. Tasang kumatan nga kuko. Sa din nun tong haro din ti papanakasin. Umaykat na balay ko na kumaangin. Awan timented may akwartom ah. Kita mo Dua nga anak ko dada pamilya na makikabkabalay. Di sumapol ka doon, di mabalay mo ang papanan. Awang kwarta ni tayo. Imposible nga lang ba nga di mo mainornongan tabagim. Diyan kami naman naman nakastoy. Tapos siyempre, pinaadal ko na kita anak ko. Nikakpaida ti balay. Ure na trabaho na dasawa na ipapawit ko pa ilang di sweldo. Tandinam na may kanadadadungang serbi kanyak, nangiluto kanyak, nangilaba kanyak, mangtempla di kapek. At danto na kita po ko kamang arakop kanyak kadwag-duwang buyat at TV. At danto na kita anak po kumangita di kwartak. Nga anak ko yung ito na kita po ko kamapanagpaspasyan iti mall. Kastat ay nararapa mo pagtungpalan. Manangarte na masamag. Bigla ko man nagaw-awid. Sa hanlak-lak ko mga rodin na pimampanaw. Pamakamud ta ko man nung nakak tinaranyag masakbayan daw no saan. Naranyag ka di masakbayan tinded ko kadakwada. Unuan niya. Nakaradwar damat. Ada matrabaho da. Ada trabaho da. Dumawad na pala kanyak na pala insal na tibalay. Tibalay ko makakaiso na nga pakakit kita na nagregregat ang gusto hapay. Manong nemi, dolagan na aldaw. Dumteng ton manong nemi. Wait, dumteng ton. Ide, umay da panang papanaw kanyak ida ito nga balay. Ide agring ti cellphone ko. Yung bakit di tayo charge ko? O bakit load na? Singapore number? Hello? Hello, Martina. How are you? Korea. I'm okay.
Do you have a problem? No, no, I'm happy. Are you crying? No, I'm not crying. Really, you don't have a problem? No, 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 no. Awan problema. Malaki mo wala tayo ng Ilocano. No, kasta nga, nalidahayak at salud-sudim kanyang data. What? I have no problem. How about you? Your sister? Yung baga naman ang naming okay naman. Yung talaga nadlaw naman ang naming. Nga tibalikas ko. Tipananggibkas ko, tibalikas ko kat... agsagsangitak. Tawarin na agkatawak nga umisam ko nga. Rumari buses ko manong naming agsagsangitak. Ngayon tapdosanan nga maamuan manong naming... Sige, bye. Okay, bye. Yung magpwede yung bilang ko nga anak. Na malagip na katawagan. Yung nagit anak ko ita. Manon nga daw nga dak dito nga pinanawan dak. Hindi naman labulos. Mapanunot imang tawag kanya. Kasi ako mati tumawag. Ngayon maumatlod sa cellphone ko. Kaya matasang matakang kanayon manong naimi. Ngay balbalunan nak tikasinsin ko. Ada matikitik makarkarawak manong naimi bariya. Itibag ko. Tanukas tanganda. Gatahing idiadak bala di Manila. Tilad pa banak ti supli. Mabanak to ti karinderya manong naming amangan. Nala Martina. Nabagat nagluoran tila ngayo. Talagang mata na paketa. Abe narigat ti trabaho dyan sa Singapore. Dedi mo na. Nga medyo may kadukat na si atin. Yung tsaka mo. Tapos magmanulaing nga aldaw ko dito ikit. Kasla. Kumapkapsot yung tibakik. Dagit yung amin anak yun. Awanin. Pinapano mo ida? Saan ko pinapano ida? Tinalawan dak. Manupang aldaw. Sakbang nga. Umadan doon na guyo din da balayaw. Porsil sa apikid din. Tadyag nang isaldaan da ka ilakla ko na. Mga anak. Sige, agrod na kayo. One day before Manunemi na malpasan iti plaso. Pampanonotek sa dino ti papanak. Padasek to ti mapan iti ayan ti naunang anak ko. Barbaring no, awaten da. Mga bali nga, saktun ti paruluto da, para labada. Ken mga iwan ka nagiti apu kadakwada. Basta danas ken na, ada panganak, ada pagturugan. No tinakto kayat nga awaten ni John, nakto ni Joel. No awan ton ti mga awat kanyak. Palpalamaak to na. Maturog ito di kalkalsada. Unarik to di kiti kabagyan. Pito nga kabagyan. Di umuna kabagyan, maturog to ti may isa nga rabi. Sakto mapaniti sumarno, may kadua kabagyan sumarno nga rabi. Mapunos kon doon pito. Agsubliak tumanan ka di umuna nga kabagyan. Piman ka pa'y Martina. Kasto yun, tinagbagmanagam mo nga taon mo ti abroad. Napagbasang nagpeso di kita anak mo. Ngam sa dino iti ayan. Awanan dati utang nga nimbagan hakem. Igabo ka di. Taado nga tawen nga jak imparik na katakwada ti arakop ko. Igabo ka di taado nga tawen nga wanak kasanda ka makit-kita babay laing di cellphone ti tawag. Ti pakamuanda nga da inada. Sanda man lapulos sa pinanunot nga nagiti awaten da akwarta, kagadgatang da, iti kanan da, kanad dumapay masapsapul da. Naginagastos da nga nagbasa, nang kapoy di nagregregatat, hindi naman lapulos amo, nga sumadaan ti adong arigat ko. Manong nemi, kaaldawan ti plaso.
Dandani akon awan. Dandani akon awan manong nemi ti bukod ko nga balay. Idadagtugtog. Slawanan yaman naman manong nemi nga pagkulinukatan. Kaslasahan na ka mamati, di ba bigbig ko na sinod agtugtugtog. Hi, Tita Martina. Sorry ah. Oh, my sorry ah. You meaning you're from Singapore coming here to the Philippines? Yeah. May I come in? Oh, pagpaikan ka, anak ko. Tamalagip mo ti umimis mo magsarong karkanyak. At nakabay mismo di Singapore at imayap kay May. Don't cry. Saan ka nagsangit? Manong name sigun kan kuana. Ada ka no amuna nga Pilipina, Singaporean nga dalahing iti asinag. Nga iso ti nagsalsaludsudan na manong name no kumusta ak. Tagi na pudno na numanin so awagan nak ng sangkon nga sungsungbatan. Nga dahita nga Pilipina, Singaporean, manon nemi na nagpatulong kadagiti kabagyan ti asawa na. Tamdo nag-ibis ti gamay panggap kanya. Kadnamuan na manong nemi nga si Salda ti balay kan lote. Kanimbaga na manong nemi nga awanan ti problema. Kapag nangalat ti abogado. Kadison manong nemi ti nakamo nga nang settle ti amin. Saan ko kanon nga mapukaw rito yung house and lot ko? Tabi na yadan na, sinakanan manong nemi dito akalakantidad nga nangisaldaan, nagitiawanan bain nga anak ko. Inarakop ko, kat imarakop. Binalas na madata nga arakop. Arakop ti may sa nga ina iti anak. Anariknak mo at datarakop na abalas na nga arakop ti may sa nga anak iti ina manong nemi. Thank you, Soya. Thank you. Imbaga naman nung naikasupapak, iti kinaimbag ko kadakwada. Inipay ko nga pamatig kadakwada nga kapsat. Kan pintas tip serbisyo kadagiti naganak ken ko ana. Imbagpay. Alawan imbagpay. Kapos siguro tayo sudat kasla imbilang kong anak nga dakdakkel di panahon ko, kadakwada ng di panahon ko, kadagi di no anak ko. Ngim uray kumamit no kasta, dagi di no anak ko. Bigbigan na kumamit lang tatimpay ko kadakwada ng sakripisyo. Yan sa bagay manong, naganak damaten, adan damaten ti anak, adan damaten ti pamilya. Ti mistake ko manong name Jack insaganaan ti bakik. Bag, tanda na kasay siya ti managpuspuso na nginay ayaw anak binatakil idi. Malaksin manong name nga kukwaknot lang ti balay ko. Imbat dyan nakpay ti kwarta manong name para kano-kanyak kadagiti kastusek. Mang panunod ak kano, ti mabaling ko nga pakakitaan ti kwarta ni Kusyo. Tapno ni kasta kita. Adda mapastrek ngagpaay kanyak. Tapno adda maurnong ko para iti panagbakit ko. Lalo nga panagbakit ko. At para ken kuha naman nemi nakita natin sitwasyon nga pinanawan dakdagit anak ko. Ket kunana nga talaga nga sa anak ko namang namnama pay kadakwada. Gabutad damat ten bukod da a pamilya. Manong nemi nang ipasdegak iti bugod ko nga karenterya nga adda nga naiyabay iti balay ko. Kaduwak ni Kasim Melda manong nga nang manage. Bakit kung kunan hapo yung paglaki din Kasim ta. Oray no awan ti papay di kita anak ko na trabaho na. Damat din dito yung negosyo ta. Siya ti manager, siya ti assistant mo.
Edi maamuan manong name di kiti anak ko imay ni June. Nang, June, musta kayo? Kastoy, saan na ka binabian na po, Diyos? Dabala na ito nga balay. Saan lang nga balay? Tapayan karinderyayo. Uy, kuha tayo man. Kahit natungpain ka kahit mo. Ganang. Sa kalo masidegan da masapol mo. Pumano ka. Awanin. Dalpasin to obligasyon ko kay ka. Pinaggraduar ka dan trabaho sa kapala dumawat. Gago. Ganang. Pumano ka. Manong nemi, madi siguro matinaramid ko. Anak ko iso na. Game, tikas dyan naramid na. Nasyak nga ta. Nga anak la ti anak, ako na daw anong nemi, tano adda, rigad da talaga. Saan ko ita nga baybayan. Nang roon naman anong nemi, di kiti apukok, no may da. Lala! Ay, sino kay tayo na yan? Siyak tayo na ko na nga, anak ni Daddy June. Ay, Lola, umayak man dito gang. Apay, pagbasahin na man Lola. Kasi, Daddy, Mami, nakimimod da? O, manitid da? Dito tayo ko nagyan Lola. Orat at tumulong akmat. Amok mo tagin daw. Amok mo tagin da sa. Dito yak Lola ha. Orat dakil mo tibalay mo. Deje kwarto, nga may sa pagkwartuak. O sige, nisip ko naman po. Makadagas man ng name sabot laing may mesat kapukok timay. Kinabudno na duwa nga apukok nga anak ni John ken duwa nga apukok nga anak ni Joel. Isudat adda kaniyak manong. Dikat nalaglagan manente. Obligasyon digit duwa anak ko man. Sa gagaysada lang ti anak ka na bati. Nagbalimbat ti manong nemi nga opat dagiti anak ko nga sukat ti duwa. Di magpindasan naman ng nemi mariknakon ti pamateg panangipateg kanyak dagiti apo ko. Kekirda. Makita ta mamanugak manong nemi. Sunan Lola siya kon Lola. Lola ginakan Lola. Napiyapay dagiti apo ko manong nemi isudan ti mangsusulnit iti nagkurkurangan dagiti anak ko. Sa paramet sumarong kar manong nemi dikiti manukang ko adamat dikiti kundaw manong nemi nga adama aramin nga get together adada amin alakit na pasamak mat lang nasya isulat mang serbihan niya siya akong di bang template kapem nang kunan to di manukang ko siya akong nagluto nang kutuwa na rumbeng na una indong berde yo pamanan tayo malagip yung berde ko. Mapanday to kano agpipiknik to no berde yung mama nang. Ewan na. So naggastos nga. Dakitin to kano kapsat. Da John gani Joel. Dungaw dan dumitlakan niya. Manong nemi kada idi na udi nga panag birthday ko idi panakaidahan iti panag senior citizen ko. Panag 60 years old ko. Inilaing napalambas manong nemi nga bulan ti September 8 to be exact manong nemi. Open mat idin kadagiti beaches manong nemi ket sadya kami Regina Beach Resort manong nemi di pagudpud iti na gubernaitan mi. Akompleto manong nemi ti anak ko nga duwa nga manugang ken indem nga puko at dapay duwa nga pasurot manong naming kabagyan mi ngay may agramo meten ken ni Melda. Uwan manong nami matmatak ti baybay. Sa kumatmatan ti tangatang. Maglagi din ta adakas kadagiti agkabsat na Singaporean manong nami nga nang bigbig ti ayat ken parang ipateg ko kada-kada. Nga nang sulbar ti dakla problema. At balay, saan matlang ang hangkumala na pukaw ti house and lot, at dapended nga nagpuunak, hindi na progreso na karinderya.
Digiti ka anak ko manong name insardeng meten ni Joel tinagbababayi. Kastamat din kini June. Uwan manong. Deta kanot isagod na kanyak. Iti pa nag-birthday ko. Alagit sapay ko mo Sapay ko ma. Patong palda na ita. Nga karida. Sapay ko ma. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong name kadagyaman akloon iti anos mo nang ibasa. At sapay ko ma. Damat na ibatik nga adal. Liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak ng libneg. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo. Martina.